Alright guys, so nami fake tongue. So amo ning i-punch sa tinidor later sa ano. Lang pa, So, wala ni proper briefing bra. Sa ano na, hindi lang balik like that. I don't know. Wait. Lamig mango float? yes, so yummy. Oh god! Wala, uy. Ano man? Nalusot! Ano man tubig, Ping? Kakiat pa kay ninyo. Paglimog mong tubig. Ang tinidor na kuha sa dila. Nagtugo? Kay? Ikaw mga linas, bakit ninyo? Hindi na mga batungon kayo mo ha. Ibuang mo Ah, nagdugo, ginayang dila karon. Bebe? Samo? Samo? Tayo, uy! Natulala ko! Natulala ko! How you feel? Naku kay balok ko sa buhaton. Sa prank, ma! Sorry! Wala ko ni ko ang sakit na akong lugar. Wala ko ng tingog-tingog. Okay. Ay, Ginoo ko, my God. Na-shoot ang tilig. Una di.